wala silang buy one take one ngayon. Wala pang pa-expired. Hindi ko maano kung ano yung full na comment niya, pero yung mga natatandaan ko lang na comment niya na, di ba sabi ko daw, minimum wage earner lang yung asawa ko. So, paano namin na-afford yung nagrerenta kami ngayon, tapos private school pa nag-aaral yung anak ko. Yeah, may something na hurt na parang ma-feel mo. Kasi syempre tao lang naman tayo. Hello guys! Good morning. Today is July 30, 2018, Mondays. Pasok ka na naman ni Hagrid. Yung aking buhok, ano nang nangyari. So, ako ay nagsasabaw ng isda. At saka mamaya, actually hindi pa ako tapos. May mga items ako picturean mamaya. Pero at least na lang medyo na ano. Tsaka walang internet connection. Diyos ko naman. So, tingnan ko kung makakapagpa-load ako mamaya kasi walang connection. Parang lahat kami dito walang connection. Pero may linya naman. Parang may ano naman yung telephone. Pero yung telephone busy lagi. Hindi ko alam kung bakit. Baka may inayo sila, I don't know. Pero ano naman kung putol talaga yung linya kasi wala talagang telephone. Pero meron naman. So baka may inayo sila. Luto pala ako ng ano guys, pork chop, baon ko ni Hagrid. Yan yung problema ko dito sa kawali ito. Hindi ko alam guys, ano to, ito yung nabili ko, yung para siyang stainless na parang makintab. Hindi itong yung ordinary na yung mga lumang mga, hindi ito, parang bagong-bago na ito. Hindi ko alam kung bakit ito din yung binili ko. Pero parang ang bilis niyang umusok, ang bilis niyang masunog. I don't know why, kung ano yung problema niya. So, pag nagpaprito, so yan, ang bilis masunog. Kaya. So, ayan na siya guys. In-slice ko lang. Mabilis siyang kainin. Ito ano to eh. Mas gusto rin itong kanang na ano niya. Kinakain yung bones. Kaya, ayan. Hala ka na, ma! Ma! Ano to, breaded pork chop. Ayan. So, kami paalis na guys. Hindi na ako naligo kasi naligo ako kagabi. Para din ako nag-shampoo. Kaya ano na lang ako ng pulbo sa buhok ko. Kasi masyadong oily. So, paalis na kami. Maaga kami aalis kasi mag-grip ako sa tupa ko. So, papunta pa ako sa bangko. And then, hagard. Tapos, diretso ako mamaya sa palengke may pupunta na. Hindi na ako nagbaon kasi hindi na ako makakapag-lunch doon sa school. Hindi na ako mag-lunch sa school kasi parang uuwi ako dito kasi ihahatid ko yung bibiling ko na ano sa palengke. Tapos yun, titignan ko kung makakaya ng oras. So yun. Ako guys, bibili na ako ng ulam sa labas sa karinderya. At saka ako lang mag-isa kasi habang siya nasa eskwelahan ano natanggal na naman yung ano sa wire ng TV ay yung natatanggal. Yan ang dilim. Open tayo ng window. Ihatid tong mga napamili ko na paninda kasi pag umuwi pa ako talaga kasi yung agad na mukha. Ayaw, masayang yung oras ko doon. Malayo pa yung oras. Kasi diba maaga kaming umano kanina medyo napabilis kami kanina sa bangko. Kaya maaga din kami so maaga siya nakapasok. So dapat kasi akala matatagalan kami. So ang bilis lang pala. So mga 10
10:05, nakapasok siya sa classroom niya. So, 10:30 yung pasok niya. O, diba? So, may, tingnan niyo naman yung ibabaw. So, may chance pa akong tawag dito. Makapag pamili ng mga paninda. Kaya ako muna kakain na para at least, ayun, sayang yung oras ko talaga. Kasi sayang pag hindi ko ginamit yung oras ko. Wala pa rin internet, guys. Diyos ko naman. So medyo mga 1 pa naman yung nila out. Mga 1 yung out nila. Tapos kasi mamaya didiretso kami kina mama. Kasi di ba kahapon hindi kami nakapunta doon. So ngayon kami pupunta at haggard na ng mukha ko. Langka lang din yung binili ko. Bumili na akong ulam kasi dito hindi ako nagbaon. So, ayan, kain tayo, guys. So, ayan, langka. Wala kasi natira kanina sa umagahan. Pag inulam namin kanina. Ayun, sabaw na isda. Pinagbaon ko kasi si Papa. Pinagbaon ko si Pader kaya walang sobra. Sabi ko, bibili na ako sa tinda sa karinderya. Ano lang naman to, 15 pesos yung serve. Tsaka masarap yung ulam nila talaga dun. So ayan, kain tayo, guys. Yan lang yung ulam ko. Hindi siya nagpo-focus. Buti may kanin pang natira. So yan, kain tayo, guys. Gutom na ako. So tapos akong kumain, guys. Mabilisan na So habang ako'y sa paninda, manood ako ng YouTube para hindi ako ma-bored. So anong oras na? Pwede mabilis lang naman ako. Tingnan nyo naman yung akong sa likod. So nandito kami ngayon sa Pure Gold, guys. Bibili lang kami galing kami kina mama. Pumunta lang kami dito para bumili ng stocks ni Hagrid para for this week. Ano na? Kanira, wala silang buy one take one ngayon. Wala pang pa-expired. Wala lang kuha, pero Wala pang mag-expire, guys. puro lang This one raw. Mama, tulang lang tulog. Mango, maniwalay ko. Hello, guys. Good morning. So today is July 31, 2018. So last day of the month. At my God, August na bukas. At nakatapos na akong maglinis-linis sa mga bagay-bagay. Ay yung stocks lang talaga yung medyo nagkalat. Hindi ko pa tapos pero nagluto ako ngayon ng ulam ni Hagrid. Nag-ano na ako ng spinach, yung isa naman doon sa labas naglalaro. So yun. Tapos eto lang yung niluto ko ngayon, guys, kasi nagmanok ko siya kanina. Binili kasi ito ni Papa. Ang ayaw ko talaga sa kawaling ito kay ang bilis masunog. Tapos ang ilalim hilaw pa. Hindi ko siya maintindihan ba't siya ganyan. Yun yung sunog na siya. Tapos ang napaka-usok. Nausok siya. Kaya nagbubukas ako ng door kasi ang usok. Sabi yung usok niya. Kaya pinapabuksan pag nagluto ako. Hindi kaya yung lang. Kailangan bukas talaga lahat. Hindi kita nyo sa labas. Hindi nyo makakita nyo. May talagang usok na usok talaga siya. My gosh. Wala pa naman tayong tawag dito. Exhaust. Yun yung mahirap. Dinamihan ko ng pagluto, guys, kasi uuwi ako mamaya. Kaya nilutuin ko ng para hindi na ako ng ulam sa karinderya. Yan na lang. Kaya ayaw ko feeling ko, pati yung inano kay Papa, ayaw na namin gumastos ng medyo marami. Kaya nga, sabi ko, huwag na lang tayong magpa-division ng bahay. Kasi pag natapos na namin yung savings for sa bahay, aalis na naman kami dito kaagad. Pero ayun nga, nasasayangan kasi akong gumastos kasi 'di ba? Oo. So eto na siya, guys, naluto ko na.
Then, ito naman yung baon ni Hagrid. Ano lang, dalawang pirasos kasi may gulay na siya. Yan yung gusto ko. Dahil kukulat talaga. Ito yung gusto ko na may gulay parati kasi pag walang gulay, hindi siya nabubusog, guys. Yan yung sikreto ko. Ang ingay naman bata sa labas. Ayan. Yan yung aking sikreto. Kaya mas nakatipid ako kasi pag may gulay, yun talaga yun yung ano ko talaga na learn ko sa mga pagluluto at saka yung sa mga pagtitipid na pag walang gulay, yung ulam na like mga fried, mga ganun. Yun yung sikreto ko pag pag mga fried lang, kailangan talaga merong mga gulay kasi pag walang gulay, kukulangan like mga fried fish, ganun. Kailangan talaga may nakaside na gulay. Kasi pag wala, hindi kukulangan yung ulam. So, kaya ganyan. Hindi naman yung aking mga labahin. Diyos ko naman, ang dami na naman nila. Hello guys! So, dahil may time pa ako, tayo. Kasi kaya hindi ko natapos yung sinabi ko, nakalimutan ko. May nag-interrupt. Ang ilagay para at least may iba naman yung ating background kahit makalat. Carry bells. Ang bisan mo kanina, sabi ko kanina, imbis na magpapagawa kami ng division dyan sa namin, para sa kwarto, para ma-separate siya, ganun. Napag-usapan naman ni Papa, wag na lang, hindi na lang kami kasi tatapusin na talaga namin pag napuno lang talaga yung savings namin para sa bahay. Sisimulan na namin syempre hindi naman kami nagpaplanong magtagal talaga din as in katagal, kasi syempre mas maganda rin naman yung may sariling bahay, hindi ba? Pero for now, feeling ko yun na lang siguro maganda na at least, diba? Kasi kami lang naman talagang tatlo dito. And may mga bisita naman kami, pero hindi talaga siya, feeling ko unti-untiin lang namin, guys, kasi mahirap din gumastos sa maraming mga gastusin, gano'n. Hindi kami masyadong gumagastos ngayon sa bahay. Kasi for now, ini-invest namin sa negosyo. Mas doon kami nagbubuhos. Mas pinapalago muna namin yung pera namin, guys, bago kami gumastos ng mga bagay-bagay. And yun, kung negosyante ka, alam mo kung anong yung ibig kong sabihin na yung pagtitipid na ginagawa namin, mas pinagtutuon namin ng pansin yung investment, kung saan namin ilalagay yung pera na tumubo siya. Alam mo yun, mga ganong bagay. And meron akong teka lang So doon kami, parang ang pangit talaga ng anggulo ko dito. So doon kami mag-invest, doon kami nagpo-focus ngayon. Kasi mas kasi yun mas maganda kasi yung negosyo, guys. Yun yung gusto kong sa inyo, i-share ba na yung sa mga nagtatrabaho lang, yung mga nasa mga minimum wage earner lang. Alam ko marami sa atin dito nanonood mga minimum wage earner. Hinahanap ko yung guys, nung may nag-comment, hinahanap ko wala, hindi ko makita yung comment niya, pero sabi niya, iyan ako dito, isasali ko sana yun sa Q&A, pero since business naman yung pinag-uusapan natin ngayon, siguro mas magandang i-share ko na rin dito yung comment niya. Actually, natawang-tawa kami ni Papa dun sa comment. Sorry sa nag-comment. Talagang tawang-tawa kami ni Papa dun sa comment kasi hindi ko maano kung ano yung full na comment niya, pero yung mga natatandaan ko lang na comment niya na bakit daw, unang tanong niya doon is bakit daw mami ang tawag ni Hagrid sa akin? Hindi ba pang mayaman? Hindi ko alam kung tanda na siya or bata ba siya. Bakit ganon yung pagka-comment niya? Hindi ko din alam. Pero bakit daw ang mami tawag na Hagrid sa akin? Hindi naman ako kami mayaman. Di ba pang mayaman daw yung mami? Tawang-tawa kami ni Papa talaga doon sa bakit mami. Sabi ko, kasi si Hagrid, di ba, pag minsan, nandun itong ko pabida din itong anak ko. Kasi minsan si Hagrid, pag nag-OA yan,
mami, mami, ganun. Pero sa totoong ano talaga, mama talagang tawag niya sa akin. Pero sabi ko kay Papa, masosyal pa nga tayo. Sabi ko kay Papa, masosyal pa tayo kasi masosyal pa nga yung mama kasi sa mga syendera at syendera, di ba? Mama, Papa, o diba? Bongga, o diba? Sabi ko kay Papa, masosyal pa yon yung mami, yung mami, hindi naman sosyal yun kasi kahit dyan sa aming mga kapitbahay na mami naman yung tawag. Sabi ko, wala naman sa pangalan yun. Sabi ko, siguro bata pa ito or ano pa, hindi ko alam. Bakit ganun siya nag-comment na tapos sabi niya, bakit daw kami shopping ng shopping? Bakit daw kami shopping ng shopping? Di ba sabi ko daw, minimum wage earner lang yung asawa ko. So, paano namin na-afford yung nagrerenta kami ngayon, tapos private school pa nag-aaral yung anak ko. So, yun yung ano niya. Kaya, i-share ko sa dito sa inyo kasi konektado niya sa negosyo. So, tawang-tawa kami ni Papa doon talaga sa mami kami natawa. Pero, ayun. Bakit namin na-afford yung kasi, honestly guys, may mga tawag dito. May mga relatives kami na, mga relatives ni Papa na parang, yung tingin nila sa amin, parang ang baba na ba, gano'n, na parang, afford nyo bang magganyan? Kasi, eto lang naman yung sahod nyo, gano'n, mga gano'ng pero, yung mga bagay na yun na mas nakakapag-motivate sa amin, talaga, hindi naman ako may something na hurt na, parang ma-feel mo, kasi syempre tao lang naman tayo, diba? Pero, yung, talaga, yung urge mo, yung mo na, mas ipakita mo pa sa kanila na bakit deserve mo yung mas magandang salita na dapat sabihin kaysa doon mga salitang sinasabi nila sa inyo. Pero okay lang, hindi ko naman itinatanim sa sakit sa puso yan kasi baka lang tayo, diba? Pero ginagawa ko siyang motivation. And sabi ko, kaya namin na-afford lahat ito. Honestly guys, kung sa sahod lang talaga ni Papa, parang nasabi ko na to sa mga old videos ko, kung sahod lang talaga ni Papa, makakakain naman kami, mabubuhay naman kami kasi yun nga sabi ko, totoo naman na minimum wage earn lang talaga yung asawa ko, diba? Tapos province pa kami, so imagine niyo lang kung kano kaliit. And yun, siguro kung makakapag-ipon man kami, sobrang konting-konti lang kasi syempre ang dami naming utang. So, mahihirapan talaga kami. Pero, mabubuhay kami dun sa sahod niya, guys. Mabubuhay talaga kami. Pero, hindi namin maibibigay yung mas magandang, kay Hagrid. Mas magandang, kakapag-aral. Mas magandang paaralan. Mas mabibigay pa namin yung mga kailangan niya. Ganon. Kung hindi kami magsusumikap. So, yun yung gusto kong ipaabot doon sa mga minimum wage earner, 'di ba? Kasi alam ko marami sa atin dito mga nanonood na mga kagaya din namin, 'di ba? And single income lang talaga. So, kung hindi talaga kasya yung yung sahod, mas may advice ko talaga sa inyo guys na magdagdag kayo ng extra income, magdagdag kayo ng mga pagkakakitaan kahit pa konti-konti lang kasi mas makakapag-ipon ka dun kasi kung ano lang yung sahod mo, kung yun lang talaga yung sahod, yung doon ka lang magre-rely doon sa sahod na yun, parang hindi aangat yung buhay mo, parang dyan ka na lang forever. Gusto mo lang dyan ka na lang forever, diba? Trabaho, bayad, utang, gastos, parang ganun lang yung cycle, diba? So mas maganda yung nagpupundar, I mean, hindi ka nagpupundar ng mga kagamitan na sobrang kadami-dami. Mas magandang ipundar mo pa doon sa mga negosyo, ganun. Huwag yung puro kagamitan para lang may masabi na, ang ganda ng ninyo. Huwag ganyan, huwag mong iisipin yung sasabihin ng ibang tao lagi. Yun yung nagiging mistake natin na parating iniisip yung sasabihin ng ibang tao sa atin, diba? So kami kahit ano pa sabihin ng ibang tao, favor, diba? Ang importante kung ano yung totoong nangyayari sa loob ng bahay. Kasi pag lalabas ka or may magbibisita sa iyo dito, sasabihin, ang ganda ng bahay mo, ang ganda ng kagamitan mo. Pero deep inside, dun sa kaloob-looban ng totoong pangyayari sa loob ng bahay, nagdahihikaos talaga kayo
So, kaya namin na-afford magpaaral ng aming anak sa private school, mag-afford na magrenta dito. Dahil yun sa pagsusumikap namin, guys. Dahil hindi lang kami nakaasa dun sa sahod lang ni Papa. Dahil yung sahod ni Papa, yun talaga para yun sa mga pagkain namin, para sa mga ano. Tapos, yung sa sahod ko sa YouTube naman, syempre hindi kami pwedeng umasa doon. Yes, kumikita ako sa YouTube, pero parang pang extra income lang talaga namin yun. And para may pang-ipon, ganun. So, yung mga extra income namin na ginagawa, yung mga negosyo namin, yan yung pera na parang nagagamit namin para dun sa pag-aaral ni Hagrid, para dito sa renta, para sa, yun lahat, yung mga nakikita ninyo dito sa vlog, yun lahat, bunga yun sa aming paghihirap, guys, aming pagsusumikap. So, siguro nakikita nyo naman siguro sa vlog kung gaano kami naghihirap talaga, nagsusumikap para, yun naman talaga, siguro sa mga Pinoy, wala naman siguro Pinoy na tamad, feeling ko. Parang lahat naman masipag, pero siguro yung lack of education na parang hindi natin alam kung paano mas umangat yung buhay natin. Kasi mostly talaga sa mga Pinoy, masisipag talaga pero wala lang talaga, hindi lang tayo na-educate paano mag-ipon, paano mag-budget, ganun na siguro yung problema. Pero kung alam natin lahat, siguro mas maganda, hindi ba? Pero ayun, yun sa nag-comment, yun yung explanation ko. Kaya na-afford namin to lahat. Hindi kami nag-shopping pero parati, guys. Hindi ko alam ba't nilasabi ko parati kami nag-shopping. Siguro pag nagbo-vlog lang siguro ako, syempre kailangan kong i-vlog yung mga kaganapan sa buhay, yung mga hindi man boring. So, siguro yun yung nakikita nyo lagi dito sa vlog. Pero nag-shopping kami, siguro grocery shopping lang yun mostly sa mga kasi syempre grocery naman, kailangan natin mag-grocery. Tapos yung sa mga siguro sa pag-aaral ni Hagrid, yun marami kaming shopping na naganap doon kasi syempre mga kagamitan ni Hagrid kailangan namin bilhin. So ayun. So yun yung may ko sa inyo, guys, magnegosyo kayo, mas magandang may negosyo talaga. Wag umaasa sa sahod lang. So, kahit pa konti-konti lang yung kita, guys. Soon, I swear, talagang gagawin ko ng video, ayaw ko mag-promise, pero gagawin ko ng video yung about sa Shopee, kung paano magbenta sa Shopee, kasi ang dami sa inyo nag-request noon. And, yun lang yung gusto kong i-share sa inyo, guys. Magnegosyo kayo, guys. Kahit pa konti-konti, guys, kahit, sa isang kikita ka na ng 20 pesos. So, ayun, kasi parang na-full na yung memory ko. Kasi ang dami ng laman. So, yun lang, guys. Yun lang yung gusto kong i-share sa inyo ngayon, ha? And, yun lang kasi parang aalis na ako kasi anong oras na. And, hindi pa ako aalis. Mamaya-maya. Pero may pipicture ako kasi akong items. So, binabalansi ko lang yung oras ko ngayon para at least mas mapagtuunan ko ng pansin din yung ibang bagay na dapat kong pagtuunan din. So, yun lang, guys. Magpapaalam na ako dito, guys. Kung hindi ako makakapag-vlog mamaya, magpapaalam na lang ako dito. So, yun. I hope you guys enjoy. Follow nyo ako sa Facebook, Instagram, Our Family Budget, at sa Shopee ko na JKH Best Buy. So, ilalagay ko yung link lahat ng yan sa description box. So, see you in my next video, guys. Bye!